Pina-adopt na nga natin itong puting anak ni Mama Fiona at pati itong rescue natin na si Boss. Pero syempre, hindi pwedeng mawala ang pa-vivo phone natin. Wow! Nag-umpisa na nga si na mother na maghanda ng mga dadalhin nila for today kasi nga magpapa-adapt na tayo ng mga puppies. At sobrang sayo talaga ng puso natin kasi finally, finally nakahanap tayo tayo ng mga mag a dito sa mga rescues natin na to. Kung maalala nyo nga ito yung mga puppies na na-rescue natin na magkakapatid sila pero dalawang beses natin sila na-rescue -na kasi nung una isa lang talaga yung nakita natin hanggang sa makita natin na may mga kapatid pa pala siya. Ito nga yung uno nating rescue yung nasa baba tapos etong pangalawa naman ay yung mga nasa taas nga nitong si Boss. Bali for today nga ang ipapa natin ay si Boss muna at hindi muna na iba niya mga kapatid at syempre hindi pwedeng mawala ang pa-vivo phone ni Mother bilang lang pasasalamat sa mag-aalaga sa kanya. Kasi naman talaga napakaraming tao nag-reject sa mga ganitong puppy kasi iniisip nila ay baka hindi nag gumaling pero napagaling pa talaga natin sila ba? Diba? At ngayon nga nagsisitubuan na rin yung mga balahibo niya at dahil magaling na siya ready na nga siya para mapaagap at mapunta sa kanyang family. Pero hindi nga lang si Boss sa dadaling natin for today kasi magsas sama tayo ng isang anak ni Mama Fiona. Kaya naman ito for the go, na si Mother dito. Okay. Ang ipapadap naman natin na kasabay ni Boss ay itong kulay puti na napakalaki. Alam nyo naman yan kasi grabe ibang iba talaga siya sa mga kapatid niya sin sobrang laki niya. Yeah. At dahil alis na siya, pinagbabay na nga muna siya ni Mother sa kanyang mga kapatid kay Achichi at syempre kay Mama Fiona. O baka sabihin niya na naman bakit hindi na lang iwanan dito at hayaan sila magkakasama. Diyos ko, sino ba nang ang ahayaan lang silang pagalagala dito? Mas maganda na nga na may bahay sila at may family sila kesa pag-alagala lang sila kung saan saan at nanggan at araw-araw na kung saan sila makakakain at saan sila makakapag-stay. Anyways, ito na nga, pinasok mga muna sila dito sa loob ng cage. syempre na cage sila kasi mahilo po talaga sila sa biyahe. Una na ay pinasok yung anak ni Mama Fiona. Alam nyo naman, hindi pa natin yung pinangangalanan kasi nga yung mag sa kanya yung magpapangalan sa kanya. Tapos isinunod na rin nga ipasok itong si Boss. Si Boss naman na pangalanan na natin kasi nga syempre kailangan may pangalan siya sa kanyang vet card dahil nga pina natin siya para mapangalanan. Magaling. Dahil nga alis na si boss, naiwan na lang nga yung dalawa niyang kapatid. Pero wag kayong eh, magalala, niya sa mga susunod na araw kasi meron din mag a sa kanila. Ito na nga for the go tayo at pagubat nga pala yung pupuntahan ni boss. At alam niyo ba nakakatuwa kasi makakasama niya itong kapatid ni Brindel. O oh, diba siguradong for the gulat kayo? Yes po, opo. Yan po ang isang kapatid ni Brindel. At grabe talagang sobrang likot niya at sobrang saya niya nung makita niya si mother. Tingnan niyo talaga nagbuhatan pa nga ang mag-ina kasi na miss. talaga nila ang isa't isa. Pero nakakatuwa kasi hindi pa rin nga niya talaga nakakalimutan si mother. At in fairness naman sa magkakapatid siya yung pinakabutsog talaga. Paano ba naman? Kasi talagang alpas nga lang siya dito. Since wala naman dito nanghukuli or nagbabawal ng na mga asong kawala. Tapos alam niyo ba sobrang takaw daw nito na kung ano-anong kinakain at nung minsan niya nahuli ko siya dito na kumakain ng patani na hilaw. Kaya sabi ko paano ba naman hindi tatabay ang batang yan? Eh talagang kung saan saan nagpupunta at kung ano-anong nilalafang. Um. Anyways maya maya pa binaba na rin nga ni mother etong isang puppy ni mama Fiona at pinamit niya nga dito sa kapatid ni Brindel since sila nga talaga yung magkakasama dito. Pero syempre bilang puppy pa nga itong puting ito at syempre first time niya makalayo sa kanyang family ay eh, medyo takot pa nga siya. Habang si boss naman ito mukhang energetic na energetic at masaya pa rin talaga yun nga lang nagpupuna siya dito sa kanyang cage habang nasa biyahe. Binuksan na rin naman natin yung cage niya para makalabas nga siya kung gusto niya at kaso di niya bet dahil natatakot nga yata siya dito sa isang puppy na to na si Chichirichi. Yeah. Anyway si Chichirichit nga pala yung pinanghalan dito sa puppy niya tapos tinan niya talagang bumalik pa nga siya doon sa cage niya, paano ba namin kasi nasanay na nga kasi talaga siya doon habang andito nga tayo, todo paong ulit nga itong si Chichirichit kay mother, pero itong si mother, ito kinuha na nga yung kanyang pa-phone, o diba talaga nagulat nga sila dito sa inabot ni mother, kasi bigla ba naman mag ng vivo phone, o diba napakasyalan na <laughs> Pero happy naman sila, thankful din naman tayo para sa kanila kasi willing talaga silang mag-alaga. Tapos tingnan nyo, sure din naman tayo na maalagaan sila ng maayos dito. Kasi tingnan nyo naman ang batang ito na si Chichirichit. O, oh, diba? Napakalaki talaga. Napakadaba. Tapos masigla din naman siya, ba diba? Ito nga lang talagang puppy na puti ito. Alam nyo naman, sobrang likot din yan at napakasigla. Pero pagdating nga dito, ayan, medyo takot nga siya at nahihiya pa. Siyempre, patiran nga itong si Boss. Naliyo rin nga pala sa biya itong si Boss. Kaya medyo laway-laway siya. Kaya pinunasan nga ni Mother yung kanyang bibi. Para naman hindi masyado mahiyaw or matakot itong puti, isinama nga muna siya sa loob ng cage kasama itong si Chichirichi. Kinry nga muna kasi na magkasama sila para nga naman hindi siya masyado matakot at masanay rin siya. Kaso medyo takot pa rin talaga siya. Habang itong si Boss naman talagang nasa loob lang ng cage kahit bukas naman. <laughs> Hindi rin nga pala tayo pinalis nila dito hanggat hindi tayo lumalafang. Kaya ito, kumain nga muna kami. Tapos may pag-akyat pa nga itong si Chichirichit dito sa may upuan para lang makalambing dito kay Mother. Pero sabi ko nga, feel ko talaga gusto rin niyang manghingi ng food. Kaya talaga may pag-akyat pa siya dyan. Pinakitaan mm. naman niya tayo ng tricks niya ng pagsalo sa tinapay. O, oh, ba diba, Ang galing. Talagang diretso sabi, beg In fairness, napakagaling nga. May patricks na siyang ganun. Sabi ko nga, malay natin. Pagbalik natin, itong isang puppy na to, may patricks na nalalaman, diba? Medyo confused pa lang din kasi talaga siya ngayon kung bat nan dito pero soon enough ay maogiging uh, oh, okay na rin naman siya. Habang nandito nga tayo tinignan rin nga natin itong mga baka dito tapos meron din nga sila dito mga biik. o oh, di ba talagang ang cute nila. Tapos iba-iba pa nga yung mga faces nila, iba-iba yung mga kulay at yung mga pins kaya mas nakakatuwa tapos ang dami-dami rin nila. Medyo takot nga sila noona pero nung tawagin sila ni Mother nagsilapitan pa nga sila dito kay Mother. Habang itong puting aso naman na to katabi ng kanyang father o oh, di ba talaga napaka bait pero mayamaya -maya, Sabi ko pag nasa nan ay magkukulit -kulit na rin yan dito. Nung na to, nag-iisip na rin nga pala sila ng iipangalan dito sa badang ito since mahirap na talaga siyang iisipan ng pangalan. Binigyanan nga pala nila tayo ng ganitong kalamias kasi gustong gusto rin kasi ni mother yung ganito. At ayun na may mga bago na silang family update na lang din namin kayo soon tungkol sa kanila.